Hello mga katapyas at welcome back sa ating page at channel. Ayan, share lang natin yung biyahe natin papuntang Ilocos. Kami nila Insan at si Paring Baldo. So inumpisa na natin dito sa bayan ng Claveria. Dahil pagkagaling namin sa Paggaw ay napakalakas ng ulan. So dito na kami nabutot ng gutom. Nag-order na kami ng papaitan at ibang klaseng ulam guys na dito lang namin natikman. So ayan, gutom na gutom at syempre sagad. At maya maya pa ay nandito na kami sa pagitan ng Ilocos at Cagayan. So nandito tayo sa view deck mga kaibigan. Tanaw na tanaw natin ang ganda ng dagat, tanawin at syempre ang Patapat Viaduct. So dyan mga kaibigan nagpahinga kami dahil yung mga motor namin is medyo pagod na ata. Yung grasa natin nawala na. At para matanggal yung pagod natin ay tatanaw-tanaw muna tayo dito sa napakagandang tanawin. At dahil ayaw huminto ng ulan, ay kami na lang po yung huminto. Ayan, ginaw na ginaw kami dyan. At gusto naming maghanap ng makakapihan guys dahil sobrang lakas ng hangin. Dahil sa mga malalaking electric fan na yan. Charot lang guys. So andito kami at naghanap nga ng makakapihan kaya lang wala. So nagpatuloy lang kami sa paglalakbay hanggang nakarating kami dito sa may Saud Beach. Dito na rin sa tindahan ni nanay, dito kami nagkape at nagmerienda dahil hapon na nga. Nagulat lang kami kasi pagpasok namin dito sa South Beach ay tuyong-tuyo yung kalsada at umaaraw. Yan, makikita niyo sa video, yung dagat, napakaganda. Bandang kanan is makulimlim at umuulan. Sa kaliwa ay umaaraw. Ito yung kubo dito sa may tinuluyan natin. Napakabait po ni kuya na siyang nag-asikaso dito sa amin. At syempre, in-enjoy namin yung ganda ng dagat. Yung sunset, napakaganda. Napakatahimik ng lugar. Konti lang yung tao guys, hindi siya crowded, hindi katulad ng ibang dagat. Ayan, napakatahimik, tanaw na tanaw dito yung mga windmills. Yan, sa bandang kaliwa, yan po yung mga windmill sa Bangi. Ayan, napakaganda talaga, napakadami. At syempre sa bandang kanan naman, ay yung sa pinanggalingan namin kung saan halos hindi kami makapagpatakbo ng mabilis dahil sa sobrang lakas ng hangin, ulan at syempre dahil din sa ganda ng view namin pinagmamasdan habang kami ay nagpapatakbo. Naglakad-lakad kami sa buhanginan. Ayan, ang ganda ng alon guys. Napakasarap maligo dyan. Kaya lang medyo ginaw na ginaw pa kami niyan sa oras na yan. At kailangan namin ng pampainit sa pagsapit ng gabi. Nagbigay sa amin ng napakasarap na sinampalukang pato. Galing pa ata sila ng Biskaya at kasabay namin na nag-check-in sa tinuluyan namin. So ayan si kuya guys, napakabait. Ayun, napakasarap po ng luto nyo at maraming salamat. Kinaumagahan, ayan, gutom na naman kami kasi medyo tinanghali na kaming umalis dun sa may tinuluyan namin. Ayan, napakamura na ang kanilang ulam dito guys. Ayan, may itlog, ampalaya, dinuguan, at syempre hindi nawawala yung mainit na sabaw ng papaitan. At syempre nag-order din kami. Isa lang din ito sa napakagandang view na aming nadaanan papuntang Bangi. So malapit na dyan yung boundary guys. Napatigil kami at sabay-sabay na namang sa ganda ng lugar. Lalo't natatanaw yung mga nagtatanim ng palay. So ayun, napakaganda talaga at napakaaliwalas sa mata. At maya-maya lang ay nakarating na kami sa The Centinela Hill. So dito ay umakyat yung mga motor namin. Sobrang tarik ng daan guys. Paakyat at saka syempre pagpababa na. Nagtaka kami dahil pagkarating namin dito ay kami-kami lang yung tao. So mas magandang pasyalan yung lugar guys pala pagka kami-kami lang. Walang ibang nakakita sa amin. So todo yung picture namin dyan. At nung umakyat nga kami ay talagang nanginginig yung tuhod ko kasi nasa mataas ito na area. So pagkarating namin, ayan, napakaganda. Talagang pinapanatili nila yung kalinisan at kaayusan ng lugar. So dito ay tanaw na tanaw yung mga windmills na kanina ay ating napanood sa dagat. Ayan, ang Centinela Hill po ay malapit lang po siya sa mismong munisipyo. Ayan, napakaganda ng lugar. At marami kang matatanaw kasi pag umakyat ka dyan, kabilaan po yung view na makikita mo dito sa bandang likod ay mga bundok. Ayan. So talagang marerefresh yung mata. Talagang makakapagpahinga ka kung gusto mo ng pahinga talaga.
Ayan, wala ka nang ibang masasabi kundi wow! So yung dalawang kasama ko guys, gusto nilang umakyat pa daw sa taas, eh ako'y nginig na yung tuhod. So syempre naglakas loob pa rin tayo kahit sa taas ay talagang napakalakas ng ulan. Pero pagkarating ko dito, talagang sobra ulit akong namangha. Kita nyo naman sa itaas kung gaano kaganda ng lugar. Ayan. Pero may takot pa rin sa dibdib guys kasi parang ano lang siya, parang luma na kasi na parang yung takot ko is parang guguho ganun. Pero hindi naman kasi matibay nga siya. Ayun, syempre, pakit muna tayo sa video habang ine-enjoy yung napakagandang view. At syempre yung simoy ng hangin na tinatangay-tangay yung napakaganda nating buhok. Napakaganda. Oh yeah. Oo na lang boy. So ayan guys, salita ako ng salita dyan. Ewan ko kung ano ang sinasabi ko pero basta nagagandahan ako sa lugar. Sulit na sulit. At pagka-uwi nga namin guys, hindi ako makapag-video kasi nag-aambon-ambon. Pasensya na kung yung pagmamotor namin is hindi ko na-video dahil nga baka masira yung video natin. At syempre yung cellphone natin. Ayan, so dito sinuwerte kami dahil pagkarating namin ng Patapat is medyo maganda-ganda yung panahon. Binigyan tayo ng time para pa-picture, makapag-video. Hindi siya katulad nung pagpunta namin. So, ayan. Masaya yung Ekalal. Masaya. Ayan. Sulit yung biyahe namin kahit tatatlo lang kami. At kahit biglaan yung lakad is natuloy pa rin. Talagang totoo yung sinasabi nila na kapag hindi plinano at biglaan, yun yung mga natutuloy. So guys, sa mga hindi pa nakapag-follow, nakapag-subscribe sa atin, gawin nyo na guys kung gusto niyo mga ganitong content, yan, pa-like, share, at alam niyo na, no, panoorin niyo yung ibang videos natin. Maraming salamat guys, ingat, ingat, ingat.